Sa number 5, siyam tanan ka mga personnel sa Philippine Coast Guard nagpositibo sa random drug test. Ginpay dalom sa random drug test ang 225 ka mga personnel sa Philippine Coast Guard sa Negros Island Region Miyerkules nga adlaw, kundiin siyam sa ila ang nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Gisiling ni Commodore Christopher Auro, Commander sa Coast Guard District Southern Visayas, ang personnel nga nagpositibo sa initial drug testing ang ginpaidalom sa confirmatory test. Kag, kuliwat magpositibo, sila ang magapangatubang sa administrative charges kag posible makakas sa serbisyo. Sunod sa report sa Coast Guard District Southern Visayas, igapadala sa laboratory sa Region 6 ang urine sample sa mga personnel nga nagpositibo sa initial screening para sa confirmatory testing. Gin-administer sa Philippine Drug Enforcement Agency ang drug testing nga kabahin sa zero drug tolerance policies ng Coast Guard agud buhinan ang illegal nga droga sa sulod sang organisasyon. Kalabanan sa mga nagpaidalom sa drug test ang na-assign sa Negros Oriental, samtang may pila naman nga naghalin sa Siquijor kag Negros Occidental. Miyara sa 1,137 ka mga Coast Guard personnel sa bilog nga Negros Island Region. Una-una, dahil sa direktiba ng aming komandante na si Admiral Ronnie L. Gavan para i-implement itong Philippine Coast Guard Zero Drug Tolerance Policy namin ay tama kay ma'am na nilaunch natin ito noong May 26 wherein nagkaroon po tayo ng sabay-sabay na pag-sign ng out of undertaking wherein kami ay nanunumpa and nagsasign na bawal kami gumamit any activities related to drugs. Once ma-confirm po na nag-positive, automatic po na ma-lalagay sa preventive suspension. And in the meantime, dito muna namin siya i-hold sa district wherein aantayin namin yung result and of course titingnan kung ano maging result ng result na confirmatory test.